Hi there! By the way, my name is Kimi Takahashi and today's video is another unboxing na naman yung gagawin natin. Na-receive ko yung item kahapon at saka kahapon ko sana siyang planong gawa ng video, kaya lang nung sinet up ko yung video, yung vlogging setup ko, is nalobat yung power bank na ginagamit kong pangsaksak sa ring light ko. So, naudlot yun. So, since na wala dito si Daddy sa bahay at saka ako lang mag-isa, I think this is the right time na gawan ko siya ng review. Alright, so yung item na i-review natin is ito po. ANDOER wireless microphone. So, I know some of you is familiar na to kasi mostly yung mga sikat na vlogger is ginagamit to. Pero hindi, I think hindi ANDOER yung ginagamit nila. Rode siguro na identical din sa ANDOER. So, let's open. Sa loob ng box is meron siyang foam para pang protekta sa item. At saka meron siyang user's manual. So, meron siyang Chinese at saka English na words. At saka meron siyang dalawang audio jack. So, yung isa I think is for the smartphone at yung isa is para sa mga camera. Like, mga Canon camera, ganun. And meron siyang lavalier microphone. So, i-explain ko to mamaya kung paano siya gamitin. And meron siyang USB cable na charger. So, nung before ko siya binili, binasa ko yung description ng website. Nakalagay doon is dalawang charging cable daw. Pero isa lang yung na-receive ko. Pero okay na rin, marami naman akong cable dito. At yung hinihintay natin guys is ito. Itong ANDOER na receiver. Of course, kasi wala siyang hole dito sa itaas. At saka itong ANDOER na microphone. Kasi meron siyang hole dito sa itaas. Ayan guys. So, nagamit ko na po siya kahapon. Hindi na talaga ako makapaghintay na gamitin siya. And it's working naman. So, na-charge ko na rin siya kagabi for 2 hours. And let's try now this one. So, ngayon po, yung ginagamit ko is yung lavalier microphone ko na nabili ko sa Shopee na wired siya. Ayan. Nakakabit siya mismo sa Samsung S7 ko na phone. So, it's time for me to set up this one sa phone ko. Madali lang naman. So, just give me a couple of minutes, okay? In 1, 2, 3. Ding! Hello guys! So, nakabit ko na po yung receiver dito sa phone ko. At ito po yung built-in na microphone ng ANDOER. Ayan. So, pwede nyo po siyang ilagay dito sa dibdib nyo. Ayan guys, so nailagay ko na siya. So meron kasi siyang clip guys na pwede mo siyang ilagay dito. Ayun. So ito po yung sound quality ng built-in microphone guys. If nakalagay siya dito sa dibdib ko. Ayan. So meron naman siyang lavalier dito guys. Ayan. Ang pagkaiba nga lang ng lavalier na to is parang dalawa lang yung guhit niya. Ayan o, dalawa. Ito naman, yung ginamit ko kanina is po yung guhit. Diba? Ayan o. Ito yung ginamit ko kanina, yung tatlong guhit. At saka ito yung dalawang guhit lang. So, ito try naman natin guys na gamitin itong lavalier na microphone. So, isasaksak natin siya dito. Tingnan natin kung ano yung mas better, without lavalier or may lavalier na microphone. Ayan. There we goes. Hello, mic test, mic test, mic test. So, ito na po yung ginagamit ko guys na microphone, itong lavalier. At na-plug in ko na po siya dito sa microphone na ANDOER. Ayan, sa gilid oh. So, try natin siyang i-clip dito. Hello, mic test. Sound check, sound check, sound check. So, ito po yung quality ng voice ko, guys, or quality ng audio if ginagamitan nyo po siya ng lavalier na nandito sa box or kasama sa box. Ayan.
So, pwede nyo po siyang i-click dito sa shorts nyo or pwede din dito. Kaya lang medyo mabigat. Dito na lang sa bulsa or sa pants nyo or shorts. So, since na-working naman siya guys, so yung next na gagawin ko is pupunta ako doon sa labas at saka itatry natin kung gaano ba kalayo yung kaya niyang abutin na range. Hello guys, nandito na po ako sa labas ng bahay namin and yung labas ng bahay namin is nasa highway agad. Ayan, so ito po yung quality ng sound guys, ng audio with the lavalier microphone. Dilagay ko po yung ANDOER na receiver or yung microphone dito sa gilid ko. So since lalayo ko yung phone guys. Yan, so ito po yung quality ng sounds guys ng microphone if medyo malayo ako sa aking phone. So, layo tayo ng konti. So, ito na po yung quality ng sounds ng audio guys ng microphone if ganitong layo na po yung pinuntahan ko. So, atras pa tayo. So, ito po yung quality ng sounds ng aking voice, guys. Napagamalan po ko pasahero, shoot. So, ito po yung quality ng sounds ng audio, guys, if ganito na po ako kalayo. So, ito na po yung quality ng voice, guys, if ganito na po ako kalayo sa phone. At yun na po yung testing ko sa video na to. Thank you so much for watching. If you like this video, please don't forget to like and subscribe so that parati kayong updated sa lahat ng mga videos na ina-upload ko. So once again, my name is Kimi Takahashi. Please keep safe always. God bless you all and see you again from my next video. Ingat kayo lagi. Bye-bye!